Ako yung pilihan. Permite kang pabason. Hoy, Grass! Ako yung pilihan. Ang bote mo ba kong pilihan? Hoy, Grass! Kung ako yung pilihan, surte ka. Gwapo na. Macho pa! Macho! Gupido raw ako, ngunit isip ko na may gulong. Hoy, Crush! Kung ako yung pilihan, katagabitan ang kamangon, tagabitan ang kamangon, tagabitan ang kamangon, tagabitan ang kamangon. Suko, pinasok ko, and boy, walang the place. Yo! Hoy, Crush! Kung ako yung pilihan, hindi ka magmahay. Kaya permite ka ipalipay. Crush, sorry Crush, wadyo ko hinahuna-hunaan. Hindi, ikaw ra. Unang araw pa lang minahanda kita. Hoy Crush, kung ako yung pilihan, may baby ka na, may baboy ka pa! Hoy, Crush! Kung ako yung pilihan, good for you! Hoy, Crush! Please, ako na... Hoy, Crush! Kung ako yung pilihan, please, ako na laman. Hoy, Crush! Kung ako pipiliin mo, bibigyan ko nanay mo ng magandang ako. Crush! Kung ako yung pilihan, kita kaya ng suba. Lumusanda ka! Sa akong pakikugma! 虜になってしまえばきっと